Nakita mo na ba ang iyong forever? Na seryoso sa iyong pagmamahal, na handang ialay ang kanyang buhay sa iyo. Bihira na ngayon ang may forever, kaya pag magmahal, ingatan mo nang hindi matulad sa nangyari sa iba. Respeto sa isa't isa, sikretong masayang pagsasama. Problema ay pag-usapan lang, nang di na lumala, kaya ayusin na agad. At kung makita mo ang iyong forever, kailangan mo lang ay maging tapat. Wala ka nang dapat pang itatago, sabihin mo lahat ng totoo. Respeto sa isa't isa, sikreto ng masayang pagsasama. Problema ay pag-usapan lang, di na lumala, kaya ayusin na agad. Respeto sa isa't isa, sikreto ng masayang pagsasama. Problema ay pag-usapan